Part 7. Abala si Stella sa paglalagay ng kanyang mga damit sa malita. Ewan ba niya kung ano na naman ang naisip na kalokohan ng boss niya at biglaang bakasyon na naman. Hanggang drawing lang ang dapat na bakasyon nila sa Sagada na naging Boracay hanggang sa naging drawing na lang iyon dahil sa sinabi insidente. Mama ko po, tawag ng bata. Nilinga ni Stella ang pintuan niya at naroon ang bata na nakahawak pa sa doorknob habang kagatlabi na nakadungaw mula sa labas ng kwarto. Ikinumpas ni Stella ang kamay para palapitin ang bata. May kailangan ka. Baby Ando need mama's help po. Anito habang lumalapit sa dalaga, help. Para saan? Takang tanong ni Stella sa bata. Help mo po ako pack ng damit ko po mama. Wika ni Andrew sa nahihiyang boses kaya mahinang natawa ang dalaga sa pinanggigilan ang pisngi ng bata. Okay. Binuhat ni Stella ang bata saka pinasampas sa kama. Wait mo ako matapos dito, okay. Tapos damit mo naman ang isusunod. Thank you po mama ko masiglang sabi ni Andrew saka yamakap sa leeg ng dalaga. I love you po, mama ko. Mama also loves baby Ando, malambing na wika ni Stella bago ginawaran ng halik ang pisngi ng bata. Masayang nag-usap ang dalawa. Si Andrew ang panay tanong habang si Stella naman ang panay sagot. The typical mother and son nature. Minsan tumutulong si Andrew sa pag-abot ng mga damit ni Stella na hindi niya maabot. Mayat-maya din sila kung magkulitan. Ang hindi alam ni Stella ay nanunood lang si Phoebus sa labas ng pintuan niya na madilim ang mukha. Kapag si Andrew ang kausap, ang lamang ng boses tapos ang Jumanay reklamo ni Phoebus habang pinapanood kung papaano magkulitan ang kanyang anak at ang dalaga. Habang ako, hindi kinakausap, ni hindi nga sinusulyapan. Inis na umalis ni Phoebus at tinungo na lang ang kanyang quart para ihanda na din ang kanyang mga gamit. Malakas niyang sinabunutan ang sarili at nagpagulong-gulong sa kanyang higaan. Talaga stress na siya. Hindi niya makaya at matiis ang malamig na pakikitungo ng dalaga sa kanya. Arg! Malakas na sigaw ni Phoebus habang sinubsob ang mukha sa unan at sumigaw muli. Putang ina! Arg! Ayusin mo din ang gamit ko, Stella. Sumakit na lang ang kanyang lalamunan kakasigaw. Kung sana pwede niyang ibalik ang oras. Kung pwede lang sana, kasalanan din naman niya kung bakit malamig ang pakikitungo ng dalaga sa kanya. He made a mistake so, better to face it like a man. Wala sa mood si Phoebus habang naghahanda ng kanyang mga damit. Bahala na lang. Kung ano ang makuha niya sa closet ay iyon ang nilalagay niya sa kanyang malita. Hindi niya tinitingnan ang mga damit basta panay lang siya lagay sa malita nito. Pagbaba ng binata galing kwarto ay bumungad sa kanyang ang mga chismosogang na may masayang mukha habang nag-uusap-usap ang mga ito lalong-lalo na si Zion na naka-Hawaiian outfit at naka-shades pa talaga. Dama ko ang mata si Phoebus sa dalaga na nakaupo lang sa couch. Sa hindi alam na kadahilanan bigla na lang tumibok ang puso ni Phoebus na pagkalakas-lakas. Lihim na napamura si Phoebus sa kanyang isipan nang makita si Stella na nakasuot ng sundress habang karga ang kanyang anak. Shit! Ang ganda! Nangangamoy future wife ko. Oh, boss, andyan ka na pala. Ani Zion nang makita ang kanyang boss na nasa hagdanan lang at napataas ang kilay ng binata nang makita na namumula ang pisngi ng boss. Bakit kulay kamatis yang mukha mo, boss? Napatikhim si Phoebus saka bumaba sa hagdanan habang ang mata ay nakatutok lang sa dalaga. Hindi na lang ni Phoebus pinansin ang nang-aasar na tingin nito. Where's your suitcase? Tumigil si Phoebus sa harap ng dalaga. Ako na ang magdadala para hindi ka na mahirapan pa. Nasa van na. Malamig na sagot ni Stella hindi nito tiningnan ang binata. Zion, yen ni Phoebus. Kunin mo ang malita ni Stella at dalhin mo dito. Bilis. Ha? Bakit boss? Hindi mo ba papasamahin si Stella? Zion looks really baffled. Don't ask too much questions, just get it and bring it here. Phoebus sounds a bit irritated. Kahit naguguluhan, kinuha ni Zion ang malita ng dalaga saka dinala iyon sa living kagaya ng utos ng big boss nila. Ito na, boss, tulak ni Zion sa malita. Ano gagawin mo dyan? Kinuha lang ni Phoebus ang malita ng dalaga saka naglakad patungong pintuan. Alright, let's go. Seryosong ani Phoebus. Ako lang dapat ang magdadala nito. Laglag ang panga ni Zion at nakaawang ang mga labi habang nakatitig sa kanyang boss habang hila-hila ang dalawang malita. Tangina, pinakuha lang sa kanya ang malita ni Stella para ito mismo ang magdala.
Just what the hell on earth is this craziness? Nakasunod lang ang lahat kay Phoebus. Si Stella din ang nagkarga sa bata dahil hindi ito kumakalas kahit pa na sinubukan itong kunin ni Zion. Hindi ba tayo sa van sasakay? Takang tanong ni Stella kay Phoebus imbes kasi na sa van nito isakay ang Melita, sa katabing kotse nito pinasok. No, Phoebus answered popping the sound. Sila turo ni Phoebus sa Chismoso Gang. Sa van sila sasakay. Ikaw sa akin ka sasakay. Ops, that word came out wrong. Este sa kotse ko ikaw sasakay. Sunod-sunod na umiling si Stella. Nararamdaman niyang may ibang binabalak itong si Phoebus sa uri ng tingin nito. Ramdam niyang may kalokohan itong gagawin. Sa van ako sasakay, kami ni Ando ang sasakay sa van, si Zion na lang ang isama mo. Ani Stella at naglakad patungong van pero bago pa man siya makapasok sa loob ng van nang hablutin siya ni Phoebus. You'll go with me, Stella. Phoebus said with finality as he dragged Stella gently to his car. Ayoko nga sa kotse mo. Sa van ako sasakay, pagmamatigas ni Stella. Tumigil sa paglalakad si Phoebus at tinitigan ang dalaga diretso sa mga mata nito. You choose. Sa kotse ko ikaw sasakay o ako ang sasakyan mo. Hindi nakasagot si Stella saglit. May sumiklab na kakaibang sensasyon sa katawan ng dalaga. Putek. Paano ba pigilin ang kilig Tanjin naman at walang siyang maisip na maaring isagot sa binata? Lintik naman kasi wala sa dalawang pagpipilian ang gusto ng dalaga. Nakipaglaban si Stella sa titigan nilang dalawa, ganun din ang ginawa ni Phoebus. Wala sa dalawa ang nagpatalo. As if they were in staring contest. Natigil lang ang labanan ng titig ni Stella at Phoebus nang makarinig sila ng pag-andar ng makina. Napasinghap naman si Stella nang makita ang papalayong van at ang kamakaway na si Zion habang nakadungaw sa pintana ng van. Kay Big Boss ka na sumabay, Stella. Hiyaw ni Zion ang may nag-iinis ng ngisi. Sa kotse sasakay ha, hindi kay boss. Pahabol pa na sigaw nito bago pinasok ang ulo sa loob ng van. Habang si Stella ay nakatulala sa papalayong van, si Phoebus naman ay abot langit ang saya. May silbi din naman ang apat na yon. Walang nagawa si Stella kung hindi ang sumabay kay Phoebus na abot sa tenga ang ngiti. Babatukan talaga niya si Zion mamaya, humanda talaga ang apat na yon. May kalalagyan talaga ang apat na unggoy na yon. Come on, Stella. Pag-aaya ni Phoebus sa dalaga. Sakay ka na sa akin, I mean sa kotse ko. Napairap na lang sa ere si Stella. Sarap sakalin nito. Nagawa pa talagang mangasar. May masayang ngiti naman si Phoebus habang minaobra ang sasakyan. Pasipol-sipol siyang nagmaneho at may malapad ng ngiti. Happiness is only an understatement on what he's feeling right now. Para siyang nasa alapaap. Habang si Phoebus ay masayang-masaya, si Stella naman ay nakabantay lang. She's vigilant. Hindi niya magawang makampante, baka mamaya may binabalak itong si Phoebus na kalokohan, mahirap na. Kinuha ni Phoebus ang kamay ng dalaga saka pinagsiklop iyon. Hinihila pa nga si Stella ang kamay pero mas lalo lang humihigpit ang hawak ng ni Phoebus sa kanyang kamay. Hey, son, tawag ni Phoebus sa anak na nakakandong sa hita ng dalaga, payag ka ba kung pakakasalan mo ang mama mo? Tanong ni Phoebus na ikinasinghap ng dalaga. Don't laugh, Stella. Malumanay ngunit madiin na wika ni Phoebus. Sinusubukan na kunin ni Phoebus ang kamay ng dalaga pero pinipigilan siya ng anak. Masama pa ang tingin nito sa kanya, parang hind anak, ayaw sumuport. Don't talk to mama, daddy, singgal ni Andrew saka kinulong ang mukha ng dalaga gamit ang maliliit na palad nito. Don't look at daddy, mama. Okay po, huwag mo po kausapin si daddy, mama ha. Mahinang natawa si Stella bago tumango. Okay po, don't listen to him, Stella. Phoebus frustratedly shook his head. Itinigil muna niya ang kotse sa gilid ng daan. Son, don't be like that. Ayaw mo ba na maging officially mama ang mama Stella mo? If me and your mama Stella will get married, we'll ache another baby. Ayaw mo bang maging kuya? Napasinghap si Stella bago tinampol ang braso ng binata. Kung ano-ano yang sinasabi mo, Phoebus. Pigilan mo yang bibig mo, baka kung ano na naman ang masabi mo. That made Phoebus frozen. Huminga muna siya ng malalim. Tama nga si Stella, baka kung ano na naman ang kanyang masabi. Pero at least, kinakausap na siya ng dalaga ngayon. Good sign.
Naramdaman na ni Phoebus na babalik ulit sila sa dati. Muli niyang pinaandar ang kotse. Medyo may kalayuan ang kanilang pupuntahan kaya nagpatugtog lang muna si Phoebus sa stereo. At Till Isang Met You ang kantang unang nagplay. Sinasabayan ni Phoebus ang kanta habang sumusulyap-sulyap sa dalaga at kinikindatan ito pero parang wow effect kay Stella. Parang nandidiri pa nga ang mukha nito. Nakatulog din sa daan ng anak kaya malaya niyang nahahawakan ang kamay ng dalaga. Mas lalo niyang hinihigpitan ang hawak tuwing tinatangka ni Stella ang paghiwalayin ang kanilang kamay. Akala ko pa pupunta tayong Palawan. Hindi naman ito ang daan patungong airport. Ang tanong ng dalaga saka umulyap sa labas ng kotse. Kahit hindi pa naman siya nakakapag-travel out of town o out of the country alam naman ni Stella ang daan patungong airport. Sa Palawan nga tayo pupunta. Phoebus stated. Pero sir, hindi ito ang daan papuntang airport. Stella pointed out. Sino ba kasi ang nagsabing sa airport tayo pupunta? Phoebus answer back. We're here. Napasulyap naman si Stella sa labas. Nakataas ang kilay niya nang tumigil sila sa napakataas na gusali, Sovereign Empire. Basa ng dalaga sa malaking pangalan na nakaukit sa pinakatuktok ng gusali. Anong gagawin natin dito? Sovereign Empire was a known company all over the world. Kahit si Stella kilala ang kumpanya na ito. Maraming under ang company Sovereign Empire. Mapa hotel chains, construction company, supermarkets, condominiums, stationery company at iba pa ay pinamamahalaan ng Sovereign Empire. Hindi sumagot si Phoebus at lumabas lang ng kotse at pinagbuksan ang dalaga. Let me hold, our son. Baka mang-alay ka pa, ani Phoebus at kinarga ang anak na tulog sa bisig ng dalaga. Nang makuha ni Phoebus ang anak hinapit niya ang dalaga sa bewang. Let's go. Inaante na siguro nila tayo sa taas. Kahit naguguluhan, naglakad pa rin si Stella. Sinusubukan niyang tanggalin ang kamay ng binata sa kanyang bewang pero mahigpit ang kapit nun. Medyo naiilang pa nga si Stella dahil pinagtitinginan sila ng mga taong nakasalubong nila sa daan. Lahat ng taong nakakasalubong nila ay binabati ni Phoebus pero ang baliw hindi man lang sumasagot. Seryoso lang ang mukha nito. Ibang-iba sa mukha na palagi niyang nakikita. Iba ang dating ng mukha ni Phoebus, nakakatakot ang hitsura nito ngayon na animoy sasakmalin ka anong oras gustuhin. Phoebus carries dominant aura that saying no one is allowed to mess with me, parang ganon ang dating ni Phoebus. Naririnig din ni Stella ang mga bulong-bulungan sa paligid kaya napapadako ang tingin niya sa mga tao. Don't mind them baby, just focus on me. Phoebus whispered through her ears. Nagsitindigan naman ang balahibo ni Stella sa buong katawan. Ramdam ni Stella ang mainit na hininga ng binata sa dumampi sa kanyang batok. Kanina pa napapansin ni Stella na panay ang dikit ni Phoebus sa kanya. Bakit ba kasi tayo nandito ha? May kunting inis sa boses ng dalaga. At saka yung gamit natin nasa kotse pa. Ano ba kasi ang gagawin natin dito sa kumpanya mo? Dami-dami pang taong tumitingin sa tin. Baka machismis talaga ako nito, sir. Huwag ka kasing dikit ng dikit. Pabayaan mong ay chismis nila tayo. Tuwang-tuwa pa na sambit ni Phoebus. Mas mabuti ngang malaman ng mga tao dito na akin ka at off limits ka na pairap na lang si Stella. Kanina pa banat ng banat to, kung banatan ko kaya to ngayon. Tingnan lang natin kung makapag-pick up lines pa ta. Karga pa din ni Phoebus ang anak na tulog habang hapit ang dalaga nang pumasok sila sa elevator. Nasa plano ng binaya na dapat akitin niya ang dalaga. Dikit lang ng dikit hanggang may tumirik hanggang lumambot si Stella. Pasmado ang bibig, pasensya. Nang marating nila sa rooftop ng building, nandoon na ang 4 na unggoy na nag-iwan sa kanila kanina. May 2 chopper din na naroon. Tagal nyo naman, boss. Bungad agad sa kanila ni Zion na nakaupo sa skid ng helicopter. Kanina naghihintay dito. Gusto ko nang magtapuso sa dagat. Agad na kumulo ang dugo ni Stella. Hinubad niya ang step-in shoes na suot sa kamalakas na ibinato iyon kay Zion. Walang hiyakang unggoy ka. Senggal ng dalaga sa kanilapitan si Zion at sinabunutan iyon. Sabi mo kanina sa van ako sasakay. Take ka. May pa-promise ka pa kanina, let's shake ka. Aray, Stella, aray, masakit. Reklamo ni Zion habang sinusubukan na kalasin ang pagkakahawak ni Stella sa kanya buhok. Boss, help naman, oh,
Pigilan mo tong asawa mo. Wala sanang balak na tulungan ni Phoebus si Zion pero dahil tinawag nitong asawa ko si Stella, nilapitan niya ang dalaga saka pinulupot niya ang kanyang braso sa bewang nito. Stop it now, baby. Hinayla ni Phoebus ang dalaga. Madya'y gising ang anak natin dahil sa sinabi ni Phoebus ay napatigil naman si Stella. Tiningnan niya ng masama si Zion na nakangiwi ngayon. Akin na ang anak mo, sir. Mataray na ani Stella at kinuha ang tulog na bata ng dahan-dahan nang hindi man lang sinusulyapan ang binata. At huwag mo akong matawag-tawag na baby dyan kasi I'm just someone you paid to watch over your son. Ginaya pa ni Stella ang malalim boses ng binata bago siya tumalikod at sumakay sa isang helicopter na nasa rooftop. Hindi naman nakapagsalita si Phoebus. Napipilan siya bago bumantong hininga. Talagang ang nasakta ng dalaga dahil sa salita niya. Mukhang mahihirapan siyang palambutin ito. Ang bilis ng karma, wala sa sariling ani Zion habang hawak ang anit na sumasakit. Tact. Pero ayos na din. Mukhang bumalik na ang dating Stella na nakilala ko. Tabal na ng dila, Phoebus say first before walking to Stella direction. Hindi nagsalita ang binata. Mukhang back to zero na naman siya sa panunuyo. Inayos lang ni Phoebus ang seatbelt ng dalaga. Hindi naman ito nagsalita o yumangal. Sabihan mo lang ako kapag mangalay ka na, ako na ang kakarga sa anak natin para hindi ka na mapagod. Phoebus gently said. Tumango lang ang dalaga bilang tugon. Hanggang lumipad na ang helicopter na sinasakyan ay hindi na nagsalita muli si Stella at nadungaw lang ito sa baba. Sa isang helicopter naman nakasakay ang 4 na unggoy kasama ang kanila mga bagahe. I'm really sorry. Hinawakan ni Phoebus ang kamay ng dalaga bago yun dinala sa kanyang labi at ginawaran ng halik. Alam kong nasaktan talaga kita dahil sa mga salita ko. I shouldn't have said that hurtful words to you. Naiinitindihan ko kung saan nanggaling ang galit mo. I know it's my fault and I'm willing to do everything para lang mapatawad mo ako. Kahit pa sumuong ako sa butas ng karayam, ayos lang. Basta mapatawad mo lang ako. Muling hinalikan ni Phoebus ang likod ng palad ng dalaga. I'm really sorry, Stella. An hour after an aerial travel, they finally landed on Costa Altarosa. The island that symbolized Phoebus' devotion to Stella. The island where he promised to offer his heart, body and soul to someone he truly loves. And that was Stella, the love of his life. Kasalukuyan na nagtatampisaw sa dagat si Stella at Andrew. Kahapon pa silang dalawa panay ang ligaw. Ang ganda kasi ng dagat. Kulay blue ang tubig at napakalinaw pa. Hindi din gaano mainit ang tirek ng araw kaya langoy lang sila ng langoy. Kahapon pagdating nila, nagpahinga lang saglit tapos noon ay naligo na sina Stella at Andrew hanggang magdilim. Wala pa nga silang balak umahan mula sa dagat kung hindi pa sila sinaway ni Phoebus, malamang naabutan sila ng gabi. Halata din ni Stella na parang mainit palagi ang ulo ng boss nila. Mas lalong naging masungit pa ito pero kapag siya naman ang kausap nito, parang maamong tuta ang hitsura. Mama, look mo po si Baby Ando. At nagpadyak-padyak sa dagat si Andrew habang nakatukod ang dalawang kamay nito sa buhanginan. Kahit wala naman nakakabilib sa ginawa ng bata, ay parang na-amaze ang hitsura ni Stella. Gawain na talaga ito ng mga ina. Kahit wala naman talaga kakaiba sa ginagawa ng anak, mapapawaw ka na lang talaga. Ang galing din mag-artista kapag mga nanay na. Mga mapagpanggap. Pumalakpak pa ang dalaga, wow. Ang galing naman ng baby ko na yan. Parang si Aquaman. Nasa may hanggang tuhod lang naman sila ng bata. Nakaupo lang si Stella at hanggang sikmura lang naman ang nakalubog sa dagat dahil nasa mababaw na parte lang naman sila. Nakasweet din ng salbabida na pangbraso ang bata. Here pa mama, look po. Wika muli ni Andrew at nilubig ang ulo sa dagat. Natawa naman ng mahina si Stella dahil napatayo ang bata at nagpapunas ng mukha sa kanya ng umahan ito. Naanghangan siguro ang mata nito. Tinuturan naman ni Stella si Andrew kung paano lumangoy. Nang magsawa silang magtampisaw namulot sina Stella at Andrew ng mga shells sa dalampasigan. They were happily doing their things. Sa may hindi kalayuan, may isang binata na matalim ang titig at madilim ang mukha habang pinapanood ang dalawang nasa dalampasigan na nagkukulitan at nagtatawanan. Green monster was slowly building up inside his body. Pati ba naman anak mo boss, pinagseselosan mo na din.
Masamang sinulyapan ni Phoebus si Zion. Nang aasar na naman ito. Nakakaya mo. Sarap manakal. Buweset. Binalik muli ni Phoebus ang tingin sa anak niyang panay ang halik sa pisngi at labi ni Stella. Fuck. Son, pagmamayari ko yang hinahalikan mo. You jealous, boss? May pang-uuyam na tanong ni Koa. Ang dilim kasi ng mukha ng kanilang boss habang tinatanaw ang dalawang tao na nasa dalampasigan. If you see Andrew as your rival Kenzo, clicked his tongue and shake his head, you've already lost it. Tumango din si Cyrus. Sumuko ka na lang, boss. Men needs to know when to back down despite their pride. Tanggapin mo na lang boss, na mas mahal talaga ni MS Stella si Andrew kaysa sayo. Agree, segunda ni Zion. Hindi ka nga pinapansin at kinakausap habang si Andrew tinuro ni Zion ang dalawa ay dalampasigan, panay ang halik kay Stella. Oh. Kawawa ka talaga, boss. Phoebus hissed. Mga demonyo talaga ang apat na chismoso na to. Mas lalo tuloy siyang nayaya mo. He frustratedly tweaked his hair before standing up. San ka pupunta, boss? Yuzisa ni Zion nang makita ang big boss na naglalakad sa kung saan. Ayaw mo na bang pagmasdan sina Stella? Tingnan mo boss para talagang mag-ina ang dalawa. Habol pa na sigaw ni Zion. Hindi lang iyon pinansin ni Phoebus. Ngayon, gagawin niya ang plan pamalyaman ng kanyang plan A, siguraduhin niyang sa plan B niya, talaga lalambot at papansinin na siya ng dalaga. At kapag pumalpak na naman siya sa plan B, dadaanin na lang niya sa santong papasan. Bahala na si Batman. Ginamit ni Phoebus ang lahat ng kanyang koneksyon. Tinawagan niya ang lahat ng tao na pwede niyang mautusan para lang isakatuparan ang planong surpresa sa dalaga. After an hour of preparing, Phoebus finally sighed in relief as he looked over his eyes on the entire place. Tingnan lang natin kung hindi ka pa kiligin dito, Phoebus said in confident voice before leaving the place. Magdadapit hapon na nang makabalik si Phoebus sa kanilang vacation house sa Costa Alta Rosa. 5 oras din siyang naghanda para sa gaganapin na surpresa sa dalaga. Kanina ka pa hinahanap ni Andrew, boss. Saan ka ba nanggaling? Si Koa, nasa living room ang 5 habang nagtungit si Kenzo naman ay nagbabasa na naman ng libro. Diyan lang sa tabi-tabi. Tugon ni Phoebus sa katinungo ang kwarto ni Stella. At muli na naman sumidhi ang selos sa kanyang katawan nang makita ang dalaga at anak na magkayap habang natutulog. Nilapitan ni Phoebus ang dalawa. Dahan-dahan siyang umupo sa gilid ng kama. Stella looked so comfortable hugging his son. Ano kayang pakiramdam ng yakap ng dalaga? Pinataka ni Phoebus ng marahan at masuyong halik ang noo ng dalaga. Hope that you forgive me, baby. I really hate cold treatment. Nakakabaliw. Phoebus sigh. Don't ignore me, please. Liyak talaga ako. Sige ka, mahina pang natawa ang binata. Baliw na talaga siya. Hinalikan muna niya ng isa pang beses ang noo ni Stella bago umalis ng silid. Hindi hinalikan ni Phoebus ang anak. Naiinis siya. Hindi na muna niya bati ang anak. Sa susunod na. Dahil nakatalikod na si Phoebus, hindi niya namalayan ang unti-unting pagmulat ng dalaga. Nagising si Stella dahil sa halik sa kanyang noo. Narinig niya lahat ang sinabi ni Phoebus. Gagaw ka kasi, bulong ni Stella sa hangin bago pinilit muli ang mata. Nagising na lang ulit si Stella dahil sa mahinang yugyog sa kanya. Si Andrew iyon at mukhang kagigising lang. Mama, gutom na po ako. Yugyog ng bata habang nakaluhod ito sa karna at naiyuyugyog ang dalaga. Naghikab muna si Stella. Sinulyapan niya ang wall clock sa yuluhan ng kama. 6:00 na pala. Inayos muna ni Stella ang sarili at bumaba para ipagluto ang bata. Nagtataka si Stella dahil himala, wala ang mga unggoy sa salas. Dito kasi madalas tumatambay ang apat. Nakakapanibago ang katahimikan, hindi din niya mahagilap ang apat kahit si Phoebus hindi niya makita. Pinagsaluhan nilang dalawa ng anak ang niluto niya. Natapos na lang silang kumain, hindi pa din makita ni Stella ang mga kasamahan. Nasaan na kaya ang mga unggoy na yun? Magkahawak kamay si Stella at Andrew habang nililibot ang buong vacation house. Nahalughog na nila ang bawat sulok ng bahay pero hindi niya makita ang dalawa. Hindi naman siguro tayo iniwan ni na daddy mo, ano? Tanong ni Stella sa bata. It's okay po, mama ko. Huwag po ikaw matakot. Andito po si Baby Ando. Protect po kita, mama ko.
Inosenteng ani ng bata. Napangiti naman si Stella sa kakinarga ang bata. Balik na lang tayo sa loob. Gawa na lang tayo ng pizza. Binaybay ng dalaga ang kahabaan ng pasilyo pero hindi pa man sila makarating sa bahay, napansin ni Stella ang mga pailaw sa hindi kalayuan. Binaba ni Stella ang bata. Saglit lang anak, tingnan lang natin kung ano yun. Habang papalapit sila sa mga pailaw napapansin din ni Stella na puno ng petals ng rosas ang buhanginan. Sinunod ni Stella ang mga petals. Parami ng parami iyon habang papalapit sila sa mga pailaw. At halos lumundag ang puso ni Stella nang makita ang pinakadulo ng pasilyo. Bumungad sa kanya ang napakagandang arko habang may ilaw na nakapalibot doon. Nagkalat ang mga petals sa paligid. May nakalatag na picnic blanket at puno iyon ng mga pagkain. Nasa tabi naman ang mga taong kanina pa niya hinahanap. May hawak na banner ang apat na unggoy, nasa gitna naman nila ang boss songgit nila at may hawak iyon na gitara. Patawarin mo na ang gago mong future asawa. Basa ni Stella sa banner na hawak ng apat. Tumikim muna si Phoebus bago sinimulan kaskasin ang string ng gitara. Sorry na. Kung nagalit ka, di naman sinasadya, kanta ni Phoebus habang naggigitara. Napakagat naman ng labi si Stella habang nakatayo sa harapan. Titig na titig sa kanya ang binata. And Phoebus sang his song of apology to Stella under the sunset. Sunset may symbolizes ending, but for Phoebus, it was sign of his unending love for Stella. Under the orange hues of skies, Phoebus declared his love that never passes and has not have an ending. Nakaupo sina Phoebus at Stella sa nakalatag na picnic blanket sa gilid ng dalampasigan. Silang dalawa na lang ang naiwan ngayon. Nasa kabinma kasi ang apat na unggoy kasama ang bata. Tahimik sila pareho. Pinakikiramdaman ng isa't isa habang nakatanaw sa papalubog na araw sa kanluran. I'm sorry, kagatlabing paumanhin ni Phoebus habang nakatanaw sa palubog na araw. He take a deep breath before taking again. I take back what I said. You're Andrew's mother and always will be. I was stupid when I said those hurtful words to you, I shouldn't have said those. I know it was my fault and I've learned from my mistakes. Alam kong mahirap kalimutan ang lahat ng mga sinabi ko sa araw na yon. Alam ko kung gaano kasakit ang mga salitang iyon para sa iyo. Handa akong gawin ang lahat para lang mapatawad mo. Hindi ko sinasabing patawarin mo ako agad, I just wanted to make it up to you. Kahit hindi mo ako patawarin ayos, lang basta kausapin mo lang ako. Pansinin mo lang ako. Huminga muna ng malalim si Phoebus bago nagpatuloy sa pagsasalita. Willing akong maging utusan mo. Gagawin ko ang lahat ng duotos mo nang walang reklamo. Kinagat ni Phoebus ang labi para pigilin ang luhang umaambang mahulog. Sa haba-haba ng sinabi niya, wala man lang nakuhang sagot si Phoebus mula sa dalaga. Nakatanaw lang ito sa araw at tahimik na nakikinig sa kanya. Remember the contract? Tanong pa ni Phoebus kaya tumanggo si Stella bilang tugon. Kalimutan mo na yun. Forget about it. I'll terminated the contact. You're no longer Andrew's babysitter because you're his mother. Pero huwag kang mag-alala, I'll give you anything you wanted. Magsabi ka lang kahit anong gusto mo, ibibigay ko sa'yo lahat-lahat. Tulad ng kanina, hindi parent nagsalita si Stella. Pero ngayon, nakatitig na ang dalaga sa kanya. Gusto mo ba akong saktan? Tanong niya nang makita ang dalaga na titig sa kanyang mukha. You want to slap me? Go on. Sampelan mo ako, saktan mo ako, bugbugin mo ako, tatanggapin ko, huwag lang magalit sa akin. You can do whatever you want to do with me, just please. Please. Pagsusumamo ni Phoebus, hindi niya nanamalaya na tumulo na pala ang kanyang luha. Simula talaga nang makilala niya ang dalaga, napakadali na lang para sa kanya ang umiyak. Please stop giving me silent and cold treatment. Ayoko ng ganun. Gusto kong kausapin mo parent ako kahit nagalit ka sa akin. Stella bit his lower lip. Phoebus was being in his vulnerable state. Minsan lang ipakita ng binata ang ganitong estado niya. Kilala siya ng tao bilang tigasin at walang kinakatakutan na binata. Pero, ngayon, iba ang Phoebus na iyon. Hindi na nakapagpigil si Phoebus. Inabot nito ang kamay ng dalaga sa kahinawakan iyon ng mahigpit. Magsalita ka naman, oh. Muling humagulaw si Phoebus. Hindi mo ba nagustuhan ang pa-surprise ko? Just say it.
Tatanggalin ko lahat ng kalat na ginawa ko. Lilinisin ko ang lahat, ang ganda. Simula kanina, yung ang pinakaunang salita na sinambit ng dalaga, ha. Phoebus' brain forgot to function for a moment. Stella speak. She finally speak. Sabi ko, maganda. Ulit ng dalaga sa sinabi sa kamasuyong ngumiti sa binata na tulala ngayon. Ang ganda ng ginawa mo. Na-appreciate ko, sobra. And for the nth time, Phoebus cried again. Naubos na ang tubig niya sa katawan dahil sa kakaiyak. Mahina naman na natawa ang dalaga. Napakaiyakin naman nito. Parang hindi malaki ang katawan kung makaiyak. Halika ka nga dito, utos ni Stella saka mahigpit na niyakap ang binata nang lumapit ito sa kanya. Kalalaki mong tao, iyak ka ng iyak. Daig mo pa ang anak mo. Hindi mo kasi ako pinapansin. Hikbi na wika ni Phoebus at mahigpit na yamakap sa dalaga para magpa-baby. Breastfeed me para matigil na ako sa pag-iyak, pahabol pa na sabi ni Phoebus kaya malakas itong nasapak ng dalaga. Phoebus chuckles and lean in his full weight on Stella. Dahil sa kabigatan ni Phoebus, napahiga naman ang dalaga. Umunan si Phoebus ang braso ng dalaga at sinaksik ang sarili nito. Sinamantala agad ni Phoebus ang pagkakataon. Baka magbago na naman ang ihip ng hangin at hindi ulit siya pansinin ng dalaga. Mahirap na. Huminga ng malalim ang dalaga bago nagsalita. Ang totoo niyan, hindi naman talaga ako galit sa'yo. Galit ako sa sarili ko. Napahamak si Andrew nang dahil sa akin. Stella paused. May mali din naman ako. Hindi ako nagtanong. Tama din naman ang mga sinabi mo, eh. I should have known my place. Natauhan ako sa mga salita mo. I'm sorry again, for saying those. Phoebus whisper. My mind was just turbid at that time. Naunahan ako ng galit. I can't take back what I said and no matter how sorry I am, nasabi ko na ang mga nasabi ko, kaya naiinitindihan kita. Putol ng dalaga sa kahinaplos ang buhok ng binata na gustong-gusto naman ni Phoebus. Kaya nga hindi nagalit sa iyo kasi naiinitindihan kita, alam ko kung saan nanggaling ang mga salitang iyon. Kung ako ang nasa sitwasyon mo noon, baka nabugbog pa kita. Hindi daw galit sa akin, Phoebus snorted. Hindi galit. Yun na ba ang hindi galit? Kung hindi ka galit sa akin, bakit hindi mo ako pinapansin? Bakit hindi mo ako sinusulyapan man lang? Ang lamig mo pa pagdating sa akin. Yun na ba ang hindi galit, ha? Halos ikinabaliw ko yun. Dahil sa sinabi ng binata, malakas na tumawa si Stella. Phoebus could even feel the vibration of Stella's laugh through her chest. Nakasiksik kasi ang mukha niya sa dibdib ng dalaga. May biglang pumasok sa isipan ni Stella kaya siya natawa. Ang hirap kayang magalit galaitan sa'yo, alam mo ba yun? Stella laughed again. Parang kailangan niya ang umamin sa binata. Hirap na din kasi siyang magpanggap. Ang totoo niyan, si Zion ang may utos na magpanggap akong kunyari ay galit sa'yo. Phoebus froze for a beat. Si Zion. What the? Kinausap niya akong magpanggap na huwag kang pansinin. Zion did that. Hindi makapaniwalang tanong ni Phoebus. Napaupo pa talaga siya. Tumango si Stella. Oo, pati din si Kenzo sinabihan akong huwag kang pansinin. Actually, silang apat, sinabihan akong huwag kang pansinin. Para daw makaganti ako sa sinabi mo daw sa akin. Phoebus was still baffled. That for. Humanda talaga kayong tatlo sa akin. Kayo pala ang dahilan sa kamiserablehan ko. Ginawa nila yun. Tula lang tanong ni Phoebus. Oo nga, natatawang ani Stella. Para daw makalimutan mo na ang bruha sabi pa ni Zion. Para makamove on ka na daw, totally. Baka daw kasi confused ka lang at balikan mo daw ang bruha kapag bumalik daw Leon, pero sana hindi na. Yun ang sabi nilang apat. Phoebus still couldn't believe. Kaya pala supportive masyado ang apat dahil sila pala ang may pukana. Talaga malilintikan sa akin ang apat na yun. Humanda talaga sila. Dila lang ang walang latay sa apat na yun. Dahil nakaupo si Phoebus at nakahiga naman ang dalaga, hindi mapigilan ni Phoebus na napalunok sa kanilang posisyon. He's having an internal battle with himself. Foot angina. Ramdam niya ang init sa katawan. Huminga ng malalim si Phoebus. Pilit pinipigilan ang init na nararamdaman. Kakabati pa lang nila ng dalaga kaya kailangan niyang mag-behave. Napansin ng dalaga na parang hindi comfortable ang binata. Hinaplos ni Stella ang mukha ng binata.
May mga butil kasi siyang napansin na namumuo sa noo ng binata. Ayos ka lang ba? Nag-aalalang tanong ni Stella. Tumikim ang binata. I'm okay, mainit ang. Gulong tinitigan ni Stella ang binata. Ha, ang lamig nga ng simoy ng hangin, nasa may dalampasigan kasi sila at medyo maangin. Tumikim si Phoebus. My body, it's heating up. Huminga ng malalim si Phoebus. I'm having an arousal. Napasinghap naman si Stella. Kaya pala pinagpapawisan itong si Phoebus kahit malamig naman. Can I kiss you? Bigla ang tanong ni Phoebus habang nakatitig sa labi ng dalaga. Napakagat si Stella sa kanyang pangibabang labi saka dahan-dahan na tumango. Phoebus waste no time. Agad niyang sinunggaban ang labi ng dalaga. Mapusok niyang hinalikan iyon at sinisipsip pa iyon. Ang halik lang dapat ay nauwi sa mainit na pagtatalik sa ilalim ng papasikat na buwan. Sumayaw ang kanilang hubad na katawan sa retmo ng kanilang kapusukan. Until the moon is up and was shining brightly, their body collided as one and dances the rhythm of their love for each other. Nagising si Stella sa gitna ng kanyang pagtulog nang may maramdamang parang may mabigat na nakadagan sa kanya. Ang masaya at nakangiti na mukha ni Phoebus ang bumungad sa kanyang paningin nang imulat niya ang mga mata. Humalik sa kanyang labi ang binata at ngumiti ng pagkatamis-tamis. Good morning, baby. I am your baby, daddy. Napatingin naman si Stella sa direksyon ng anak. Ito pala ang nakapatong sa kanyang tiyan. Umiling si Phoebus. No, you're my son and your mama Stella is my baby. No, my mama Stella is my mama, daddy. You find your own. Singgal ni Andrew bago yamakap si dalaga. Ako ang nauna kay mama ko. Hanap ikaw iba, daddy. Pabirong kinakalas ni Phoebus ang pagkakayap ng anak sa dalaga. No, Stella is mine. Move aside. Move. No, no, no. Padyak pa ng bata sa ibabaw ni Stella kaya napangiwi ang dalaga dahil medyo may kabigatan din ang bata. Palihim na kinurot ni Stella ang tagiliran ni Phoebus. Pinandilatan ng mata ni Stella si Phoebus. Huwag mo nang asarin, sisipakan kita dyan. Banta ni Stella sa binatang may nakakalokong tingin. Ang hilig mong mangasar. Hinawi ni Andrew ang mukha ni Stella at pinaharap iyon. Look at me, mama ko. Huwag mo po kausapin si daddy. Stop being so possessive, son. Your mama Stella is my wife, too. So, let's share. Don't you know that sharing is caring? Wika ni Phoebus sa anak. Hindi ko po i-share ang mama ko, mama is only mine. No, let's share, pilit pa rin ni Phoebus. Huwag kang mademo, Andrew. I'm your daddy. Mademo po ako, daddy. Sigaw ni Andrew at mahigpit na yamakap sa dalaga. Mademo po si Baby Ando. Patuloy na inasar ni Phoebus ang bata hanggang sa umiyak ito. Loko talaga. Palaging inaasar at anak. Hindi talaga tatantanan hanggat hindi umiiyak ang bata. Ang hilig talaga mangasar ng lalaking to. Pero kapag naman ito ang inasar, ay talaga kong map icon. Mahilig mangasar pero pikan naman. Hindi na lang magtok. Isang linggo mahigit na silang nananatili sa Costa Alta Rosa. Simula nang magkabati silang dalawa ni Phoebus, palagi na itong dikit ng dikit sa kanya. Kaya ang ending nag-aaway ang magtatay kung sino sa kanilang ang tatabi sa kanya pagtulog. At tinutuo nga ni Phoebus ang sinabi nito na gag-antay siya sa apat na chismoso lalo na kay Zion. Sobrang awang-awa nga si Stella kay Zion, Pinoses lang naman ni Phoebus si Zion sa puno ng nyog at banilad sa araw. Kung hindi pa pinigilan ni Stella ay baka hanggang maghapon na nakabilad si Zion. Magiging daing na talaga si Zion. Habang ang tatlo naman, si Kenzo, Ko at Cyrus ay pinaglinis naman ni Phoebus sa buong Costa Alta Rosa. Yun daw ang ganti ng api. Dahil bati na si Stella at Phoebus. At nakapaghigant na ang binata. Masaya na silang lahat. Maingay na ulit sila dahil sa bunganga din minsan ni Stella. Nasa kusina ang mga kalalakihan at naghahanda ng kanilang hapunan. Habang nasa living room naman si Stella at Andrew, naglalaro lang ito. Masakit kasi ang buong katawan ng dalaga kaya hindi siya makapaghanda. Nasobrahan sa dagat kaya hindi maganda ang pakiramdam niya. Sabayan pa ang pangangalabot ni Phoebus. Wala, bagbog talaga ang katawan ng dalaga. Layan na lang na chopping board ang gamitin mo, Ko. Napaka-arte mo naman. Reklamo ni Zion. Get the white one, Zion. Utos muli ni Koa.
This chopping board I'm using is just for raw meats. Iba ang chopping board kapag dairy products ang hihiwin. Ang arte-arte mo naman, ko. Parehas lang naman yan chopping board. Bakit kailangan iba-iba ang gagamitin sa bawat hihiwin? Dadagdagan lang yan sa hog asin. Malakas na tumawa si Cyrus, na as usual panay ang kain ng mansanas. Nagiging makata ka talaga Zion kapag tinatamad ka Zion hist and get the white chopping board, as per Koa's request. Bakit ba kasi kailangan iba't ibang chopping ang gamitin? Arte masyado. Akala mo naman talaga siya ang maghuhugas, hindi kartihan ang tawag dyan, Zion. Lahat sila na nasa kusina ay napatingin sa bagong dating sa kusina. Different chopping boards is used to avoid cross-contamination, for your information. It's part of kitchen hygiene. Lahat ng nasa kusina ay natahimik dahil sa pangaral ng dalaga. Pero hindi si Phoebus, dahil ang lapad ng ngiti nito at humulik sa galaga nang makita ito. You're so genius, baby. Puri ni Phoebus. Napabilib mo ako. Umirap naman sa ere si Stella. Parang tanga lang itong si Phoebus. Patagal ng patagal parang nagiging aso na ito na sunod ng sunod sa kanya. Anong niluluto nyo? Pag-iibang usapan ng dalaga. Tutulong ako kung hindi pa kayo tapos. I thought you're not feeling well. Ani Phoebus at iginaya ang dalaga paupo. Just sit here and act like a queen because you are our own queen. Tumahimik ka nga dyan, boss. Senggal ng dalaga. Habang tumatagal nagiging corny ka na. Boom. Canes, mic drop. Pang-aasar ni Zion kaya binato ito ni Phoebus ng kamatis na nasa harap lang nito.